ito na ang ating DIY party game. Kiss mo si Mama. Thank you. Kiss mo si Mama po. Yay! Clap. 1, 2. This is the last stretch before sa birthday ni River. And, oh my God. Hello, mommies! Welcome to Vlogmas Day 4! So today, just an update. Magulo pa rin ang buhay namin. There's River. Hi, River! Hello! Hello na mag-wave. Ang galing ng baby ko. For today's DIY, we're gonna need cartolina, scissors, double tape, pencil, and planggana. So we're gonna do pin the star on Captain America's shield. So just use cartolina and make a circle out of them. Make one like this sa white, one like this sa red, and a smaller one na blue. Paste it all together and also cut the stars. Ito na ang ating DIY party games. I-paste ko na lang to siya dito ng maayos. And then, ito, syempre hindi ko pa to ididikit. So, ang mangyayari, pagpunta sa party, ito lang yung dala ko, itong shield, at maraming stars para sa game. So, yung paglaro nito, yung mga bata, magkakaroon sila ng blindfold, and itatry nilang idikit to sa gitna ng shield. And yung sino yung pinakamalapit, siya yung magwawagi. So, I will try to also put the names of the participants here para alam natin kung sino yung nanalo sa mga bata. So, mommies, ito na yung finished product. Ginlo ko lang yan sila. Ito, tsaka ito. And ito na yung mga stars na gagamitin ng mga participant. Meron lang yan siyang adhesive tape. So, tatanggalin mo lang yan. Tapos, yun. Pwede na nilang idikit dito. So, ilalagay lang to sa wall para yung mga stars nidikit nila. Pero, syempre, naka-blindfold sila. So, ready na yung ating game na isa. Kiss mo si Mama. Thank you. Kiss mo si Mama po. Yay! Clap. 1, 2. Good. 1, 2. So, ngayon naman, mommies, I'm gonna make yung photo booth props. Kasi gusto ko may personalized props yung photo booth. So, ito, I'm just putting it in the cartolina. Ayan. And then, I'm gonna cut it and I'm gonna put it sa another layer ng cartolina. And I'm gonna put this one, pampatigas sa likod ng kanyang ano. So, wish me luck, guys. Dyan. Okay, baby. Oh, dandan na. Up, up. Finish na. Dandan na. Yes. Dance na, dance, dance. Okay, update guys. It's now 9 o'clock in the evening. Tumatawa na yung baby ko. And ito na ang nagawa natin so far. Yun na. Yung mga natapos na ano. Yan. Meanwhile, at River's birthday versus looks like a job for and so, it's na na guys. This is the last stretch before sa birthday ni River. And, oh my God. Ito na yung para sa kapaw, crunch. Yun na yung para sa buffet. Yung gift giveaway ni River. Print ko rin ito. It was super fun. I hope you had a blast. And hashtag River is one. So, yan yung giveaway namin ng mga candies. Grab your superhero treats.
sweet treats. So, yun yung prinin ko. And, ito na. So far, ang itsura namin. Ngayon, susuotin namin bukas, mga Superman, Spider-Man kay Dada. Mag-good night na muna ako sa Vlogmas day for today. At I will see you guys tomorrow sa birthday ni River. Tulugin ko na tong bata. Bye!